Drone, dali na ko, drone. Hala, nagunsa man ni nagsige man ning. Video. Isapon na. Celebrate me sa important nga adlaw sa among Papa o Lord, sa mga lolo, sa sa mga Apo Lord. Thank you Lord for the good health that you showered our Papa o Lord. We thank you Lord for taking good care and protecting him o Lord sa mga aksidente and sa mga masakit o Lord. Thank you Lord for a very fruitful year na nagpaso Lord na tagamin mo siya mga blessings o Lord sa ibig ng pamilya o Lord. We thank you Lord and we praise you o Lord and we humbly ask for the shower. Give more blessings o Lord to come for another year o Lord. More birthdays and more good health and more blessings o Lord that will pour sa among pamilya o Lord and sa among Papa o Lord. Thank you Lord and shower upon us to give happiness and love and joy o Lord sa among pamilya o Lord and taktahan niyo po kami sa mga panulay o Lord. And as we partake this food o Lord, may give us nourishment and give us good health o Lord sa another o negativong o Lord. Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Happy birthday! Birthday to you. Pawis na lang eh. Happy birthday to you. Yes! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, batawa ka to. Six, five. Abre na gani jong lagi mo abre wala gyud mo ketchup. Ana asa tong halag dit? Ano to? Ano, Dodong? Basta na ka, Dong? Di ba, huwag kang naman kamukhaon. Kanan pa lang. Lupit ka na. Anak ko paniud tulong ma. Sagasa lang gawin. Paano mo lang? Mayroon ba? Ano na dito lupit? Ha? Dagan mo kayo tayo. Busog na ko. May halang na. Spaghetti dad. Ay, kuan na lang. Inilaw. Ay, bibli. Aon pa dyan. Anay? Pang ka kinilaw? Ay, boss! Palito ako ka. Ang saan? Ay, kaslong. Muna na dyan. Di kayo. Paano ko ha? Balong mo. Ayun na, ayun na. Iya kan? Pinakamu po. Kuan lang, kuan lang. Tubig. Ala na ka. O, pa mahilap tiningguan, no? Kanta din ako. Ito nga man ako. Kabalakan. Wait, salita mo na ang kanta. Baunong. Salita mo na ang kanta rin. Oo, bitaw. Bauna. Bakulo. Sabay mo. Ano? Umay lang. Kapit mo. Ang dito mo ba? Ikaw naglitsyo ng tao kaya mo nagulong. Oo. Ha? Ikaw naglitsyo ng tao kaya mo nagulong. Ano nga to? Ay, basta may inuwag ko. Kung panintun ka. Mami dara. Hindi na pupunta na mami dara. Sinak mo katambok lang nito. Basta, lasinot lang nito. Tambok ba ka? Hindi ko na naibinom ko kasi mo kayo. Dala itong kinilaw yung sayang. Lumarlin ba yan? Dami ba? Pa ikaw na iwa pa. Ikaw na iwa. Kaya kung buha. Ikaw ang birthday.
pa? Ah. Di, tingin ka na. Di. Pero ko pa dyan ang pag. Dong! Kalimutan ako eh. Wala ka dong? Ini tuh ikat deh. Bunga. Lamining Marlin. Oh. Cake, cake. Mamaya mo gisabaw sa bata. Mahal eh pa? 300 ang kilo. Ah, palit. Dili isuroy. Duhol. Sabi hangin mo. So, umabot na kuwan. Inikan ka day. Nga naman. Kahit man uy. Anong isda ba? Nanong tako? Kami bitong isda. Yan lang yun. Pagpabaya ko ng taon ng rami, Jeff. Alam ko ako. Kami. 1,500 na ba? 5 kilo tag 300. Kami siya. Bilang kilo na ka? Ilan lang. 300. Ilan lang ang maunod. Yan ko sa skyline nga na. Panikihan. Maldito kayo tagiyan ha, pag ay gamay. Iuna gid siya kay Chef, di ko mahalin siya, wala kailangan nga siya, kanina balita. Ako ay siya nang ako kayo ng sila. Tubig din. Dala! Dan, ang tubig niya, dala niya, baso ni Iyam. Yun si Sakura. Ang tulo lang niya ng tubig. Sabi na gani. Nani ni si baso di happy, yellow. Ay, ayun ba lang baso mo yun? Mas dati, wait. Ngayon si tubig sa kuha. Kani di rin Jack, na, mineral man eh, awan sa ni. Si Atkin, i-ready na ang mga kamot. Ayun na. Kaya kuha nang dahil ang kanon sa kuan. Ha? Si Atkin, i-ready na ang kamot. Doctor, mag-inom ng water ha. Water ng water. Ayaw lang imato niya. Ano yan? Spaghetti ni Mama? Ako na busog na. Dala na lang. Oh, dala ko ani, ay, dala ko ani, kani. Na, sige. Hindi niyo mo larga, magumiguma. At biyahe lagi sa mati niya. Paniod to na lang, dala ko bao. Magbako Ano ba? matanan? Dili. Magpaod pa rin kung mama. Sa balay. Dito na sila. Dito, dali. Mahani man dahil magma. Dito. Nahayo na ka, una mo kauban. Walay bata lang kay. Bawal bata man. Ay, COVID. Dito na, come on. Nagin ako magkauban ka ng sa kulong ba? Hiya. Hello, wala to sa friends na tambahin di ka bo? Wah, Bohol. ibayran naman. Happy birthday ka, Tito Juan. Tito. Uy, asa man dali? Sa present Advertise na ba siguro? Asa kayo Martin? Ay, wala man ko, ana. Ito lang siguro sa dekada niya. Ako ban kay. Wala. Magiting, uy, magdala ka. Ano ka? Ay, wah. Ay! Di na kayo nilutuan ng buwan, kaya nakapalig islaw. Rituhan ninyo na yun. Nabusog ka na, George! Ang mitsang pagwapot ko tuloy no? Nabusog ka na, George! Isa na nga. Ha? Isa niyan?
drone. Hala, nagkun sa manig, nagsige manig. Dali. Diyo. Isakon na lang. Diba niya? Parang sa'yo, itinagabot ko balik. Pati ba? Pati ba? Uy, isakon na sa mga. Video anak. Pila na? Hi, ginawa. Bilang bilang. Okay. Yan. Kaya nakikisita dyo? Lagi man eh? Kato na yung Romel yun, asa naman to? Ambo. Daday Ang kami. kitagaanan ako. Si Marjorie. Wala na, tuwan dyan, ano mo? Ano mo dyan? Ano ko nung ang tagaan na Dani, si spaghetti di ako. Bugahin Ano mo yung niya. spaghetti? Tingnan mo si ko. Ano, di gini? Yung mas malisis Ben. Kwarto na. Kaya nila, kaya nila to. Paano dating? Ako saan ka pero? Sa kung sa sudlan na wala. Wala lang. Kasi arke mo pa mo ngayon eh. Gani, pili ni. Ano ba na yung snack? Wala na ni, wala na ni ulo. Lagyan na sa balay. Lato na imong birthday mo, niya mong gidala. Ah. Padala niya. Yung gudari, huwag ko niya yung spaghetti. Dili lang daw kailan. Kanani mo, pagdala? Kain na lang gani. Wala naman o. Isa na lang ako guys. Isa pa, isa yung dalawa. Ako, isa. Na. Uy, mukhaon ko. Ako mukhaon ko. Kailangan ko nung kay bati na lang kung isbutan, pinasarita. May bayawat na kutuan. Ang baning, pagdala mo ito. Nanakot, manakot yung. Oo, na naman. Ah, diyan. Ano yun eh? Wait. Ay, pipilihan ko lang ko tayo. Nama ko ikuan mo to. Lagi. Naluya ko ito pagkadugmok, pagsitig wapahaan na pagpalit ako. Oh, bako kayo ay, pero meron tanaw na gani namigit ko na. Bakit niyo? Paano niyo ng strainer? Magal. Kaya, sakto kayo. Ay, doon TV na dala ko. Kaya dito dakang nila ko ni anak. Kasi ko rin sa lavabo. Magbalhin kag balay na ado kay durha kay nana. Sakto din kayo, ang gamay. Pasangin. Sakto no? Jin, pasangin lang ka ni mama ni mo. Bigala daw. Wala man ko diyan sa Pandiri. Kani? Kani! Imani. Kani, huwag ka na. Ora na ko. Thank you na ko. Ato na pang paunan man na ko to. Kay kada gusto ko ka kada awat. Dak naman ko. Ina, ipatilaw ka sa imong pari. Bisag Sabay min, yan din ining. Hatad minima. Tama? Sige. Tapi ka na. Min na, oy, magpapila sa. Dali mo kung sa ko tama. Relax lang, good. Wala pa man, larga. Banding o bitaw Scorpio. Uy, George! Mama. Uy, lula man yan, lula. Makimama ka, ay. Lula nini. Lula nini. Dili ko na siya pakisuban, di. Pati siyang daddy. Kisa ko ay. Pakis de kay Lola nini. Para kay Lola. Pakisa ko na sa Sorry, lulo. nabalhin. Great, tawag telepono. Happy birthday, Lolo. Nakahilat na ako kanina. Great, ano doon? Maraming ko. Mag-inom ha? Gusto naman nag-inom? Opo, marami. Kay Lola man yan, Ay, dili pwede birthday. mag-inom. Dili na pwede mag-inom.
Kay adik kayo nag-cook. Niinom na kayo siguro na. Gani. Inom mo. Inarita ko kayo inom. Yan, sila ko tubig. Hindi kayo tubig mo nga yun. Ito sa Inom man na ko. yung ano dyan, tubig lang daw. Itanaw ka itong ana, Jin. Wala pa jud, busy Ah, jud ko. gwapo kayo, pero nilapit sa mga bata kinakay ko ang big Kuhaan ka nang na busy jud ko sa ako ang estudyante. Siyempre, online. Hey. Ay, di ka po yung nagtutulog ako. Wala kang trabaho. Nandun ka dito. Kaya huwag yan. Nagsugod na po si Julitin pag sa imo, Jen. Kung pinadawat na siya. Ayos. Nasugod na. Biguan daw po, 100,000 ang ulo. Isa. Hindi. Dubi naman na sa trabaho. Good. Malit ko rin sa lasin, no? Bayaran tayo ng sakyanan. Hindi na po na bayan. 24 mil po rin ilang review. Bayaw ni Lolo. Hindi tagaan po sa Amerikano, 100,000. Dirty siya. Center na sila. Dati, call center yung experience. Yung online na siya karon. Oo, anak ko sa mong silingan ba? Ganis. Dahil naman ang mga karon gi-apply ni Jerty. Call center. Call center siya. Dati, niya karon na naman murag na ay nagkuhan sa iya, ganigyan, nag-offer hapon. Kasi siya mag-kuhan Dako daw, gi-offer. Hindi dapat ang eksperyensado na kapat. Mukha yung nag-ano kayo yung online. Okay, siya Kami sa na call lang center, regular naman siya. Nya, gusto lagi siya magsarili. Zero mil? Oo, sarili ka. Zero mil? Ito lang magpupuan siya. Mainom lagi. Kontak gani nga. Kaya gusto niya na ikauban. Wala po ninyo na ngayon, mga magkano hapon. Inyang customer, magkano man. Hindi na siya mislipper. Birthday man na yan ni Lolo. Ay, Ako tin-tin. Natinit na ko. Tagalan siya ko. Nakalit ang camera. Tagalan siya ka. Mawala ka masaran. Wow, ano ka na? Siguro nakabintun siya. Uy, hindi siguro niya na. Alay, siguro sa video. Ang video sa wala ka nang Yung i-gift lang kasi ha? Ang kanon ba? Tama-tama lang nila yung kamay na nailabtan na itong isa. Oh. ang sagya, paano yung pag-lagi mo ito? Initon. Nanapay sa bago. Ay, si morning pala. Wapo kayo ba? Ang sa baba, wala na lang siya. Sa bata gano'n. Wapo kayo ang deliveran sa Mikis, no? Baan nga. Gawag kayo. Earphone pa. Murag unsa. Ang kayo nag-deliver sa mga kay... Wapo, nagpunta pero wapo pa niya mo talo. Siya, sir, sorry. Sorry kayo, sir. Para Nakapli ka rin, makasunod sa sir. iskinita kayo. Gamutan naman to. Sige lang. 200 ganyan charge ato. Tagay 100. 200 sa ba? Kung na dahil charge ay, mahalan niyo charge ay. Motor na piya ina imong service. Gamay lang nag Pilay bayan mo sa delivery? 200 100 din. Tuway ang yan ay, motor lang man ka. Gamay lang gasolina na yun. Nahalaw. Wala pati basta dili daw sa siyudad na 200. Pero di po ka magmahal sa election. Kaya tanan, pati sa lawas, kabuko. Labi kayo mag-aircon sa kalibutan. Ako sa'yo na pagkawaan.